Welcome back sa aking channel. Ngayon, ipapakita ko naman sa inyo yung aming pinagstayan ngayon dito na isang private resort sa Amadeo, Cavite. Guys, kung makikita ninyo, meron siyang malawak na lugar, maraming puno, ang daming halaman, malamig yung klima dito guys, pero kayang-kaya pa rin maligo dun sa kanyang pool. And modern nature na yung design ng resort na to guys. Maaliwalas at sobrang linis ng lugar nila dito guys. Pati yung kanilang swimming pool. Meron din siyang mini slide. Meron din siyang bilyaran sa taas. Ipapakita ko sa inyo guys mamaya. At yung loob ng bahay. Ipapakita ko din sa inyo yan mamaya. And sinama namin yung aming dog, guys. Kasi lahat kami ay umalis ng bahay. Kaya kasama din namin siya. Ito sa taas, guys, yung kanyang bilyaran. Ayan, at bagong-bago yung kanilang bilyaran, guys. So, mag-enjoy lahat dito, bata, matanda, lalo na yung mga boys. Ayan, ma-enjoy nila yung bilyaran dito sa taas. And ayan yung view niya guys, mula dito sa taas. Ayan, kung makikita ninyo, sagana pa talaga sila sa mga puno.
Ayan. At halos wala siyang katabi, guys. At yan, makikita nyo talaga guys na well-maintained yung lugar. And dito sa baba, meron siyang CR dito sa unang pinto. Ito yung CR and shower sa gilid ng pool, guys. Ayan, yung pangalawang pinto, meron siyang shower. And yung pangatlo, shower din siya, guys. And meron din siyang pwedeng gamitin na ihawan. And dito yung kanilang outdoor kitchen. Ayan, meron silang paggamit na rice cooker. And yung mga kailangan yung gamitin sa pagluluto and kalan and lahat ng mga gamit sa kusina, guys, nandiyan. And meron din silang kubo. And dito sa likod, nung pinakita ko kanilang CR sa inyo guys, meron din siyang isa pa ditong lababo. And meron pa ulit na isang toilet. And lahat ng mga CRs nila dito guys, and shower area, malinis siya guys. And dito naman yung loob ng pinakabahay niya, guys. Ayan, ito yung sala. And meron siyang mga nakadikit na mga hotlines at saka yung mga paalala, guys, about sa COVID. Ayan, meron siyang smart TV. Sa kitchen niya naman guys, meron siyang microwave, yung rice cooker, ref, and electric kettle. And dito guys, yung kanyang unang kwarto, yung pinaka master's bedroom. Itong bahay na to guys, meron siyang 3 kwarto. So ito yung una. Bawat kwarto guys, meron ding nakadikit na mga paalala. Ayan. Sobrang luwag ng lugar guys and sobrang linis. Etong kwarto na to guys, meron siyang sariling CR sa loob. Ayan. At syempre, maluwag din siya guys at sobrang linis. Ayan. Itong CR na to, meron siyang bathtub. Ayan, meron siyang bathtub, guys. Ayan yung kanyang dining area.
At dito naman guys, yung kanyang pangalawang kwarto. Ayan, meron siyang double deck. And yung kanyang aircon, lahat ng kwarto nila dito guys is merong aircon. Pero since malamig nga yung klima, kami hindi na namin kinailangan gumamit ng aircon guys. At ito naman yung pinaka-CR ng bahay. Ayan siya guys, at malinis din siya. So, ayan yung kabuuan ng bahay. Meron din silang wifi dito guys. Ayan, ito yung pangatlong kwarto na meron din siyang double deck. And, ayan guys, yung aming almusal. Meron kaming sinangag, itlog, talong, daing, tosino, hotdog, at beef tapa. And, eto guys, si Ginger, yung aming golden retriever na alaga namin guys. Ayan siya guys. Kaya nagpunta kami guys dito, medyo umaambon siya and kinabukasan hindi rin siya ganun umaraw, pero tama lang naman yung klima niya. Malamig siya guys pero kaya nyo pa rin maligo, and kahit bata, matanda, yan, may enjoy nyo talaga dito guys. If gusto nyo pumunta dito guys, ilalagay ko yung link sa baba. PM lang kayo dun guys para malaman nyo yung available na dates and kung magkano. Dali silang kausap guys. Kaya ako halos kinabukasan na namin kailangan magpunta. Pero swerte kasi nakuha ko pa rin yung date na gusto ko. Biglaan lang din kasi guys. Nagkataon na walang pasok yung mga bata. And after nun, dumaan kami dito sa may bilihan ng halaman. Dito sa may silang. Meron na kaming nakitang gusto naming bilihin. Pero medyo malaki kasi siya guys. And marami kaming dala ngayon. Babalikan na lang namin siya. And yung halaman naman na gusto ko guys, and walang available na meron na siyang bulaklak, kaya sa pagbalik na lang din namin, sana meron na. So, ayun guys, kung gusto nyo may nahanap kayong halaman or bulaklak, dito guys, madami na rin silang pagpipilian dito. Yun lang guys. And gusto ko lang din mag-thank you sa may-ari ng Richa Dam. Sana tama yung pagpikas ko. Kay kuya at kay ate na caretakers. And gusto nyo rin i-try guys yung link nandun sa baba. PM lang kayo sa kanila. Madali silang kausap. And I'm sure na ma-enjoy nyo yung lugar kasama ng pamilya nyo. Thank you so much for watching and see you again on my next vlog.